Yan, magandang araw po ulit mga kapatid. Nandito naman po tayo sa panibagong araw ng ating pag-uusapan. Pero bago ang lahat, bago natin simulan ang lahat ng ito, huwag niyo muna po nang kalimutan na pindutin ang ating subscribe button. Ganon din po ang notification bell para ma-notify ko kayo sa every po na nag-upload po ako ng aking mga bagong video. Ganon din po yung comment box, iwan na rin po kayo ng mga anong comments, ano man po na suggestion para may bigay namin ang tanong na dapat namin sagutin. Mga kapatid, yung pangalawa naming girder na malaki W24, ito po yung kahapon, ito po yung ngayon, tataas na po namin ulit. So ayan mga kapatid, tataas na natin yung malaking girder. Yan, W24. Yung una ay W18. Mga maliliit, yon. Yung mga maliliit na yon ay W18. Ito naman ay W24. Medyo malaki, mabigat. Inaakit na natin dyan sa gitna. Medyo malapad, 9 meters. Yung isa ay almost 5.5 or 6 meter lang. Yan po mga kapatid, touchdown tayo sa isang yan girder natin, touchdown. Good, success, done. The next day. Mga kapatid, yung pangalawa naming girder na malaki W24, ito po yung kahapon, ito po yung ngayon, tataas na po namin ulit. So ayan mga kapatid, gawa ng mayroong pinagwildingan kasi ng shoring jack doon sa taas. Taas na yon, bago dumating doon sa platform, pag didikitan niya may naka-welding na yung pinagtanggalan ng shoring jack, baka bumangga, hindi diretso yung biga natin, kaya kagrindirin muna nila.